Hi guys, welcome po kayo dito sa aking channels. Salamat nga po pala sa mga nag-subscribe sa akin. At sa mga hindi pa po nag-subscribe, paki-subscribe na po. Para po, at i-hit nyo ang bell button para po updated po kayo sa mga bago po pang videos na i-upload guys. Ngayon guys, magluluto na po tayo ng gulay kasi tapos na po yung mga karne. So, luluto po ako ngayon ng ginataang kalabasa na may malunggay guys. Isabay ko na po yung merinda na turon. So, wala na ingredients guys. Intro muna tayo. Watch out po sa mga hindi nanood guys. Ginataang kalabasa.